Ere. Nakakapabaw na. May pinalik yun. Ito talaga may berta. May pa. Ito. Drive. May pa takot bang ka? Wala. Mura ng patitira. Ano yan? Sorry mo. Ano kayo bilita? Ito bang ka? Ito kayo kilimunti ba ya? Pero kung parte sa naan, pinunok ka na sentido. Medyo ba na yung magandang ko? Laot? Oh, yung ano, yung tara mo, ang ngayon ko na ako. Yung bagay mo pa siya ulit. Tanong mo muna, kaulay ko na mahawin, no? Kapupunta na ako. Ewan, dilim pa ako, wala ka pa. Kamarot na naman ah. Sabi niya ito ako. Sabi para pagbuas ito ako. Ay, Christian eh. Yung man. Lapos ka ito ako. Ano yung ulit ko kung kumakan mo? Hindi kayo nagdrama. Ano yung ginawa? Sabi ba rin raya ko? Ako pa ako nung ito pinapak. Ano ba yung ito? Ako yun man pagkamali na. Ito lugar ba ng last year? Hindi na naman kaapon. Yan man kaya. Kaya bigis namin. Hindi mapakon mo sa mga dati bata. Hindi na ito na. Puta. Ini yang naganda na pagputa. Ako man. Ito mo siya pag pinapakal niya, hindi ka para dyan yung imil. Napakal. Ito to men. Makal Google Pay sila. Para gastos ko, nagastos ko gumawa ng sila. Mga naman kung mga gamit na gamit ko talaga. Yo. Kuma. Ito pa itong sarap na ang balaan na medyo na. Kaya ako nakata ng dito kaya kaya ang ta. Apa kapit ka na ito? Apa kapit ka na ito? Di pa rin ito. Wala pala mo yung mabulit. Naging mas mabulit kapal sa video. Agli video. Pero kung pa kayo kinahin na lahat na video, magan pa kayo. Kung may kaya kang tungaw ko, tungaw ko na malaki. Ito, minsan nga natin ang ako na dito. Kaya po dito, wala lang. Meron ako ito. Ako yan na. Meron ako ito. Ano nagawa niya ito?
kami. Yung pare, mapermiso lumaban ng wala maramang buti ay. Ini bisa yang mana kendal? Apa itu kung pala na pala ini? Dapat lagi di kuya. Ayo pengen jadi tempat ini. Ada lagi dari angkatan dah. Dan ya, orang kita tak perlu kerja. Mga ano no, paglubat, kalau bukan di sa tiga taporo, jadi kita tidak ada. Pare, ini masuk ke dalam ada. Oh, kenapa? Mungkin kalau kita lihat tadi orang bawa itu dari dia tahu. Cuma begitu Pak. Ini loh.
Ito pa. Nabilad na pala ang aking ano. Tay Hefty! Miguel shoutout, Tay! Nabilad na pala yung aking phone. Ilipat ko ng pwesto. Nabilad na, my God! Dito ko naman sa isa. Auntie! Miguel shoutout, Auntie. Thank you so much. Tay Hefty! Ma'am Enchanting Queendom. Nilipat ko kasi di ko na malayan. Nabibilad na pala yung CP ko. Mamaya baka sumabog. Agoy, sobrang init na pala. Busy akit sa kusina, guys. Ako ay naghuhugas ng pinagkainan ng trabahador. Kasi kami ay nagpapakawit ng niyog. Thank you, Tay. Mainit na. Update lang po ako. 1 hour lang. Ayan, meron pang 20 minutes. Thank you po.
Sel, tungin ako ni. Sa mga bato kung para sa ula ko kaniyo, sabenta ka. Kaya daw ko dyan si pagkapagkama to. Magkihan naman ka. Malinig. O, alin duman. Tapos magpili. Malinig eh.
Thank you, Tay. Thank you po sa lahat. Kay Sir Brad, kay Ma'am Auntie. Sa lahat ng sumilip sa aking live. Thank you so much po. Bye everyone. Mag-end live na po ako. Thank you so much.